Simula ng kanyang pasukin ang pagiging isang mahusay na aktor at magaling na komedyante noon, ay marami sa atin na talaga namang minahal at hinangaan ang kanyang pagiging kwela sa harap at likod ng kamera. Kaya naman hindi nakakapagtaka na marami sa kanyang mga tagahanga ang nagnanais na muli siyang masilayan sa telebisyon at muling marinig ang kanyang mga banat na jokes. Ngunit hindi man masisilayan ng komedyante sa telebisyon, ay maaari naman siyang mapanood ng publiko online, na kung saan ay kamakailan lamang nang pasukin rin ng batikang komedyante ang pagbablog. Tampok nga sa kanyang mga vlogs ang simpleng pamumuhay sa probinsya at mga pagsubok sa mga pangunahing pinagkakakitaan at trabaho ng mga tao sa kanilang lugar sa Pampanga. Ilan na nga sa kanyang mga sinubukang trabaho, ang mga tao sa kanilang lugar ay ang pagiging isang kusinero, ang pagtitinda ng karne sa palengke, ang paggawa ng uling, ang pagiging isang barter sa jeep, at pati na rin ang pagiging isang car wash boy. Tila ang simpleng pamumuhay nga sa Pampanga ang naging daan para kay Jimmy na mas makilala ng publiko, hindi bilang isang komedyante kundi bilang isang simpleng mamamayan na may puso sa kanyang kapwa at handang tumulong sa abot ng kanyang makakaya. At matapos nga masubukan ng ilan sa mga trabahong ito, ay muli na namang pinakita ni Jimmy ang kahalagan ng trabaho para sa mga ordinaryong mamamayan at ito nga ang kanyang sinubukan ng pagiging isang construction worker. Abinadong batikang komedyante na hindi madali ang pagiging isang construction worker at ang mga trabaho ay talagang mahirap. Talaga namang lahat ng trabaho ay napakahirap, sabi ni Jimmy. Sa kanyang pagsabak sa trabahong ito, ay personal niyang ginawa ang ilan sa mga karaniwang gawain ng mga construction worker. Kabilang na nga rito ang pagbubuhat at paghahalo ng semento, pati na rin ang manual bending ng mga stirrups at kanya ring sinubukan. Tunay nga na ang lahat ng trabaho ay nagsisimula sa mababa, kaya naman bago maging isang foreman ay kinakailangang pagdaanan mo na rin ang buhay ng pagiging isang manggagawa, karpintero at mason. Ayon pa kay Jimmy, lahat naman ng bagay ngayon talagang nag-uumpisa sa mababa. Kaya lang, pag naumpisahan mo na, dapat pag-aralan mo na. Sa kabila man ng kanyang pagkawala sa noontime variety show na Eat Bulaga, ay marami pa rin sa kanyang mga tagahanga ang natuwa sa panunumbalik ng kanilang iniidolo at ang muling pagbibigay ng update nito patungkol sa kanyang masaya at simpleng pamumuhay sa Pampanga.